Network Entertainment. Hi girls and boys! Kami ang Lady Bosses! bosses. Mga sister let's See her tayo! Let's go! Let's go! Let's go! Hi! Okay. Let's go. Hi. Have some kind of ask ko lang. No, actually, <laughs> meron akong, meron akong reglamador ngayong episode na to. Ah, reglamador pala nga. <laughs> okay. Oo, oo. Alam niyo kung bakit? naiinis ako kasi yung news feed ko, puro na lang tungkol sa divorce. <laughs> di ba? Alam mo ko ano yung namimiss ko ngayon sa news feed ko? Yung Mekos Mekos, alam mo yun? ano <laughs> yung diba? Mekos <laughs> Yung, ano, yung Indian hey, guy na, nag, na, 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 na niya yung pinapanood na na mga uh, street food sa India. Uh -huh. Bigla siyang nawala. Alam mo, yun, natabunan siya ng mga divorce. Tungkol sa divorce. mm uh -huh diba? Pati nga diba? si Alice ko, nakalimutan na eh. Correct, nasa TikTok na lang siya ngayon. Oo. <laughs> <laughs> Kasi... Nakalimutin din naman siya, di ba sabi niya? Nakalimutan ka na hindi na niya siya. Kasi siya nag-aaral. <laughs> Sama. Oh, so tapos... <laughs> ano ba, mahilig ka ba doon sa mga Indian, Indian videos, mga mekos-mekos? Hmm. Mahilig ako sa Indian food. Kaya nga na, alam mo yun, na-miss ko lang siya bigla dahil natabunan na naman siya. Di ba ang siya. dumi nga? Ang dumi Oo. Naman. Pero dahil, yun nga yung nagpapasarap oh, doon, girls, ano oh, ba? Uh, yung mga sa koko. Eh, dahil usapang divorce tayo ngayon at wala namang expert sa atin sa divorce. Dahil, technically dalawa lang yung kasal namin. Okay. GB, eh, ano na ba ano nangyari sa proposal mo last year? Anyway, uh -oh. sa tutolang wala... expert. Oh, go. Ano? Sige, bago mo i-ano yung expert natin, i-introduce. Sa totoo lang, wala naman akong pakialam sa divorce eh. pa kami kasal. Hindi, makailangan eh. Pero tayo dito ng guest, itago natin siya sa pangalang Attorney Beshi. Attorney, Attorney Beshi. Welcome, Welcome po! Welcome. Thank you sa pag-invite sa akin. Of course. Sa mga listeners, totoong lawyer to ha. <laughs> yes, magandang gabi mga <laughs> listener. Nakagaya ko. Attorney our next question. Oh, go. Hindi, at saka gusto ko lang din sabihin kasi walang video tong episode na to. So yung ganda nitong guest namin pumapantay lang sa ganda namin. Alam mo 'yon? <laughs> Oo. Oh, oh. ganda na skin Oy, niya. Salamat oh salamat oh, na. <laughs> oh god. The... Question lang, first question is uh -oh. yes. Basic. What's the difference between annulment and divorce? Okay. So 'yan yung um, usual question na naririnig namin, no. Ano ba yung difference ng annulment, divorce actually? Um based ang divorce kasi wala pa sa Pilipinas, no? So, pero kaya yan nasa newsfeed kasi recently um, na-approve on third reading sa House of Representatives yung divorce bill. Um, okay. Bill pa lang ito, ibig sabihin hindi pa siya batas. Kasi kailangan bago maging batas, maipasa muna siya din sa sen Senado, sa Senate. Tapos, um, gagawa sila ng isang consolidated bill. Um, yung Senate at House of Representatives, ita-transmit sa Presidente at saka magiging batas. So, um, in short, wala pa sa Philippines. Pero, kung i-discuss natin yung annulment at divorce, kailangan din natin isama yung absolute nullity. So, mm -hmm. um, tatlo siyang magkakaiba. Absolute nullity, ibig sabihin yan, um, so, kinasal kayo, pero, merong ground for nullity na pag dinala mo sa korte, sasabihin ng court, ah, The marriage did not exist from the beginning. So, parang there was no marriage to speak of. Hindi kayo as if hindi kayo kinasal. Yan yung parang annulment, na. no? Absolute nullity. Oh. So, iba pa yung annulment. Annulment is um a uh, for voidable marriages. Ito namang mga marriage na to um valid yung marriage until declared void by the court. Um nullity, absolute nullity um void siya from the beginning mm -hmm. parang it's as if it never happened pero pag voidable valid siya until i question niya sa court tapos magkaroon ng order na it's actually invalid because there are grounds existing at the time of the marriage um halimbawa isang isang ground don is um between 18 to 21 years old yung mga yung isa sa mga kinasal tapos walang parental uh, consent. Kasi required yun eh. Um, ang divorce naman, um, based dun sa bill na meron tayo ngayon, um, merong grounds, pero yung grounds na yun, hindi kailangan existing at the time of marriage. So parang, ipoprove mo lang yung existence ng grounds. Dun sa time na nag-exist siya, kahit na pagkatapos nung mismong um, wedding day nyo unlike yung dalawa, yung nullity at saka yung um, annulment, dapat yung ground is existing um, at the time of the wedding. So, kung nari kinasal ka today, dapat may ground na today kahit sabihin natin hindi halata, pero meron dapat. So, ipoprove mo yan sa proceeding. Pag-divorce, hindi kailangan. So, pwedeng um, a year after or many years after, saka lang nagkaroon ng ground pwede mong ipa um, cancel yung kasal. Hmm, kaya pala ay maraming may ayaw sa divorce kasi hindi nila maintindihan. <laughs> <laughs> Medyo that... napaka-technical, 'di ba? Oh. Technical siya. Tsaka very confusing. Parang ano bang kaibahan? Ba't ang dami? Nullity, annulment. Di ba pareho lang yun? Parang ganun. Uh Oo. -oh. So, mahirap siya intindihin uh, oh, in general. Divorce attorney, Beshi, kailangan talaga may reason behind why you want to leave that person. Or it could be, ayoko na, hindi ko na siya mahal. Ganyan. Oo. Sa, sa Philippines, dun sa bill, oo. Pero in mm -hmm. other countries, like the US, may tinatawag na no-fault divorce. So parang, ayaw nyo na lang. So walang walang isang party na may kasalanan. Pero dito sa bill na um na-approve sa House of Representatives, walang ganon. So, kailangan may ground wow. Wow. na existing um, dun sa mga nakalista. So, halimbawa, violence, um, merong STD, um, ng hey, babae, ng lalaki, ganon. Talaga. Tapos, pag yes. STD, kailangan ipatest. Oo. Oh, oh. Or, kunyari, hindi mo pala anak yung pinagdadala ng asawa mo. Ganyan. Pwede rin yun pina-DNA test mo yung anak mo, hindi pala sa'yo. Oo. Mga so, ganun. attorney, etong mga grounds na to, hindi siya applicable sa annulment. Tama ba? Hindi. Actually, um, yung mga grounds dun sa bill na nakalagay, um, number one, yung grounds for um, annulment, grounds for absolute pati grounds for legal separation. So parang lahat ng grounds na yon na nasa family mm -hmm. code nilagay na rin nila sa divorce. Divorce I see. Oo, kasi before that, syempre, um you go by the family code lang. So kung yung ground mo is for um absolute nullity, ka lang papasok. Pero yung divorce parang inencompass na niya lahat. Nice. Okay. So currently Philippines na lang ang walang divorce sa buong mundo, no? Mm, tsaka no, Vatican. Vatican. Tsaka Vatican, uh -oh. Uh -oh. Talaga ba? Grabe, uh -oh. no? Uh Oo. -oh. I think, for some people, for some Filipinos, it's a claim that we can hold until now na, na tayo na lang yung tanging bansa na walang divorce. Pinoy pride. Pinoy pride, yeah. <laughs> I feel ko kaya talaga ayaw pumayag ng iba, eh. Pero hindi, oh. at saka, di ba, ang, ang annulment, it takes longer time para... Tama ba, ni. Oo oh, nga daw. Um, kasi yung iba, di ba katulad yung kay Shasha Padilla, annulment ba yung kanya na antagal ng ano, antagal ng ilang taon na, uh, hindi pa na-annul. Sa tatay Oo. ni... Oo. Ni Karil. Uh, Oo. Oh. Sa atin kasi, in general, matagal siya dahil um, napaka-stringent nung requirement under the law. Dahil nga, di ba protection of the uh, marriage family ganyan mm -hmm. so currently napakahirap i-prove talaga na una existing at the time of the marriage mm -hmm. yung ground kasi isipin mo kung gaano katagal na yung kasal babalikan mo lahat yon bukod don pag yung ground mo psychological incapacity which is usually parang yun yung most used na ground mm -hmm. kailangan mo pa i-prove na the yung other party is um, incapacitated psychologically so Bukod pa doon, ina-ensure ng court na walang collusion. So, hindi kayo, dapat i-prove nyo na hindi kayo nag-agree no, na mag-asawa na mag-file ng case. Ganon. Mm -hmm. So, parang talagang adversar adversarial siya. Meaning, magkalaban talaga kayo doon. So, nag uh, technically, so mag- mag um, file ka ng ground against the person lalabanan kanya so back and forth back and forth matagal yung procedure tapos attorney, mga ilang gaano katagal 'yon? Ilang back and forth 'yon ng kaso bago bago ma-approve yung annulment niyo? Generally kasi um you go through the entire court proceeding. So meron pa yan um hearings na mm -hmm. nakakatagal. Tapos syempre you present witnesses from both sides. So um mahina na ang isang taon, mahina wow. na 'yon. Grabe um, ang tagal. Even mas malala before because wala pong continuous trial meaning mas matatagal yung um yung pag-reset ng hearing oh. o yung gaps between hearing so mas matagal talaga yung mga kaso wow parang sa annulment psychological talaga yung basis nung nung pag annul no Arat usually oh, oh. pag pagkanalit absolute nullity or usually kasi yung mga grounds dyan na iba um they go into the um requisites like age na hindi naman usually nakakalusot so halimbawa isang ground dyan is if one of the party is a minor mm. eh madalas naman required ang birth certificate right. di ba mm -hmm. so hindi nakakalusot so parang yung pinaka pinaka um, subjective mm -mm. kasi pag pag sinabi nating okay. objective, ibig sabihin it's either there or not, 'di ba? Parang yeah. alimbawa, 18 ka or not. So madali. So um, kumbaga, doon sila lulusot. So parang yun oh, yung oh, yun oh, yun, oh, oh oh oh, parang yun yung pinaka pinakamadaling lusutan sort of compared doon sa other grounds na either present or absent talaga na solid yung proof. Kalo ko sabi mo lusutan, lusutan man. <laughs> oh Speaking of lusutan, <laughs> hindi na joke. Ano <laughs> So parang so parang dito sa annulment, parang may isa na lang sa kanila magsasacrifice sacrifice na. O sige, ako na nga baliw basta mani, wala na lang <laughs> tayong dalawa, parang hey, ganun. Pag, pag proven na kunyari na na ka because of mental incapacity, ano-ano 'yun? Psychological, psychological incapacity. incapacity. Uh -oh. Will you be allowed to remarry? Oo. Really? Um, Even if oo, you... Oo, Na-approve na yung annulment mo because of that? Hindi ka magpakasalit. Kung, kung ikaw yung psychologically incapacitated, uh -oh. Um depende kasi kung curable or incurable siya eh. Uh, mm -hmm. so, so, halimbawa, kinasal ka pero at the time of marriage um wala na yung psychological incapacity then pwede siya pero attorney pagkanya di ba magi-remarry tapos syempre kailangan na naman ng senumar. may nalabas ba yun doon na da, da, na dati siyang may asawa na, na um, anald siya hindi ko pa na, na experience in my practice pero hmm. um kung anald siya usually hinihingi yung declaration ng court. Uh, parang na, yung decision? Oo. Oh, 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 mm hindi -hmm. oh. ko alam yung sa Senomar kung ano yung nilalabas ni PSC. pero usually mm -hmm. pag ganyan, i-declare ide mo dapat na previously married tapos annulled mm -hmm. and then yun yung court declaration. Ah, yun. At, at there least... Grounds for annulment ang PICOT. Yung hindi talaga Sorry. niya... Kung pikot. pwedeng grounds for annulment ang PICOT yung wala talaga siyang consent to marry but oh. pinilit siya because of ayun ko parang e pa e pa so sabihin na lang natin na ano na fixed marriage Yun, ganyan kailangan i-prove na there was viol um violence intimidation to such extent na talagang yung consent ay hindi mo mabigay pero like mm -hmm. kunwari fixed marriage Parang, mm -hmm. di ba usually, parang, ah, pakasal natin mga anak natin, pero sila okay lang. Pero, meron ka pa rin free will, eh. Correct, yeah. Y yung mga grounds under the family code na nilagay sa divorce, syempre, I can't speak for the divorce bill dahil wala pa tayong cases on this. Pero yung sa family code, usually, kailangan talaga merong vitiation na tinatawag, vitiation of consent na talagang hindi kumbaga, yung pag-yes niya or pag-I do niya, ay hindi talaga bukal sa loob or hindi talaga siya nagbigay ng consent dahil um, may violence, intimidation, force, ibig sabihin, papatayin kita kung hindi ka mag-I do. Yung mga ganun, uh -uh. yun talagang takot na takot ka to the effect, to the point na hindi mo kayang huminde. Mm -hmm. Mm -hmm yung wedding yun. photos nila, may nakatutok na baril dun sa lalaki. yung proof. O oh, ngayon na alam na natin yung difference ng annulment at divorce. Asang ayon ba kayo dun sa, dun sa divorce na, sa, sa, sa divorce in general? Lalo na kayong dalawa, Jeline at Di, kayo ang may asawa. Natawa na lang. May question <laughs> Teka, teka. Alam ko oh, may sige. question si Jeline kanina para ano. So attorney parang ang maganda din siguro'ng itanong. kailang necessary ba 'yung divorce bill? Kasi meron na nga tayong annulment. Oo, oh, oh, tama. meron na tayo nung legal separation, chakanality. Parang may mapupunan ba siya talaga? Kasi usually 'yung mga anti-divorce ang sinasabi nila, may annulment naman. So bakit bakit pa tayo magkakaroon ng divorce bill? For me, oo naman. Kasi um, pag tinignan mo yung grounds ng annulment at saka uh, um, absolute nullity, yung mga sinasabing void at voidable marriages, yung napaka-konte ng um, grounds na yan. And sabi ko nga kanina, usually um, it goes into the consent or any requisite like age na Um, wala during the marriage pero halimbawa sinasaktan ka ng asawa mo hindi kasama yon sa current law yung binubugbog ka ng babae siya hindi kasama yon so kung nagpakasal kayo okay lahat ng mga formal and essential requisites under the family code pero after a while yun pala abusive siya towards you and your child wala kang takas hindi ka oh. pwedeng ang pwede mo lang gawin, mag-file ka ng legal separation, pero anong ginagawa nun? Maghihiwalay lang kayo, de fact, as in, parang, hiwalay lang kayo ng bahay, ganyan, mm. pero kasal pa rin kayo. So, kung mm. makahanap ka ng partner na mag-aalaga sa'yo, wala kayong choice, kundi, wala. Hindi kayong pwede magpakasal kasi legally separated lang siya, mm. legally separated ka lang yung asawa mo na iniwan ka wala na pero mm -hmm. kayo nung yung current partner mo hindi mo mapakasalan. pag nagkaanak kayo wala illegitimate wow. so wala But, walang takas attorney pag legally separated ba kayo pwede kang tapos meron kang karelasyon pwede kang i, pwede ka bang ihabla ng asawa mo oo pwede kasi Why? under the under the criminal code um, revised penal code natin, um, ang required lang naman dyan is a valid subsisting marriage eh. Para masabi. Tapos, syempre, yung adultery, concubinage, depende na yan. Kung, basta kung na-prove na niya na ng baba, uh, may ibang partner ka, aside from your husband or your wife, mm -hmm. ganon. So, pwede pa rin. so Feeling ko yun na. <laughs> ko <yan> yung pinaka, <laughs> hindi, ano, ano, pin, hindi, feeling ko yan yung pinaka nakikitang kong reason kung bakit mas uh, pabor sila sa divorce mm, -mm. dun sa annulment. Kasi maraming abusive na husband na hindi okay. naman pala pwedeng i-gamitin against dun sa annulment. Tama. Oo. so, Oo, tama. Oh, so yun. Hindi lang husband, pati wife. Diba? Oo, Parang, uh -huh. that's true. Oh, tama. Para, oo. Oh, oh. Equality. Pero generally, <laughs> uh, generally, siyempre, women. Pero at least, it, it applies also to men, diba? So, kung abuse din sila, at least, magagamit din nila to. At yung sa bagong bill, yung naipasang bill, mas mura yung divorce. Kasi oh. kung, kung meron kang, oh, mas mabilis kang, kasi, diba? Oo. Uh, uh, meron Hindi mga grounds doon oh. na nagsasabing, pwedeng summary proceeding procedure na lang. So, walang hearing. So, mas mabilis. Halimbawa, so, kung legally separated wow. na kayo for two years, mm -hmm. pwede ka nang mag-summary procedure, meaning magpa-file lang kayo na mga, na mga pleading, pagkatapos nun, wala nang hearing. So, yung court na yung mag-decide based dun sa mga sinabmit nyo. And then, merong court-assisted petitioner sa divorce bill. Ibig sabihin, kung um, petitioner ka meaning isa ka dun sa mga kinasal tapos yung personal and real properties mo ay hindi nag exceed ng 2.5 million pwede kang maging court-assisted petitioner um wala kang filing fees tapos yung court pang mag appoint ng lawyer mo na libre oh, wow hmm. At, tapos, attorney ang yes. ang legal separation pina-file pa ba to o common na lang yes. sa inyo dalawa hindi, ah, fina file, fina -file pa? yan. Ah, oo, fina file yan tapos oo, it the the um existence of a ground for legal separation kailangan i-prove tapos yung court um will issue an order um ilalagay dyan yung um custody ng anak pati yung hmm. property relations. So ma pa din siya. Tapos yung isang yung isang Um silent feature pa ng divorce bill, pag hindi ka court-assisted petitioner, so hindi ka libre, yung attorney's fees, maximum 50,000. Wow. For... Oh. Total G na yun? Or parang so, per hearing? Oo, total na yun kasama ng mga appearance fees, lahat. Total na siya. Unlike pag annulment or um, mm -hmm. nullity, di ka sure kung 100k lang ba mm -hmm. to 300k kasi babayad ka pa ng um expert. So, psychologist. Ganyan. So, tapos per hearing, may appearance fee yung lawyer. So, lumalaki. Nagbo-blow up talaga yung fees. Mm -hmm. So, gets ko na kung ba't ayaw. Siguro karamihan sa mga may ayaw sa divorce, mga psychologist tsaka lawyer. <laughs> Kasi mura. <laughs> <laughs> Padang, Kasi, running joke nga yan sa mga lawyers. Parang ah, talaga? nilagyan nila ng 50k maximum. <laughs> Pabor lang yan dun sa mga mag-aasawa pa lang, sa mga ikakasal pa lang. So, dapat both parties, meron na kayo naka-reserve na 50,000 pesos. <laughs> Just in case. Pwede, pwede naman sa mga existing marriages na yung hmm. ano, applicable pa din siya. So, dapat may may ipon ka na na 50k. Pero ang divorce, kailangan, both parties should sign the document. Should be agreed upon by both husband and wife. Actually, or... hindi. Kasi dahil nga, dahil nga hindi siya no fault. Ibig sabihin, um, you have to prove the fault of the other party. So, hindi siya kahit pwede. kahit ayaw nung isa, okay lang. Mangyayari pa rin siya. Kahit ayaw nung isa, oo, maglalaban tayo sa korte eh. mm -mm. Papakita ko na sinasaktan mo ako, na iniwan mo kami. Ganon. Ayaw ng oh. court yung yung parang nag-agree kayo. Kasi nga, hindi siya pwedeng no fault. Kailangan may mm -mm. reason. for eh. Oo. Oh, correct. Oh, gusto ng court, laging may nag-aaway. <laughs> <laughs> Kasi, di ba, parang um, yung mga religious atin, talagang ayaw nila Futish. so um, yeah oh this is parang the pinaka um, compromise, compromise. Uh -huh. oh of some sorts kasi technically ayaw pa din naman nila dahil it's divorce am uh -huh. um, parang yun na yung pinaka compromise na hindi pwedeng basta na lang ayaw nyo yeah. ganon uh -huh. dapat there must be a reason why Mm, mm Baka kasi ano, feeling ko sa reli sa religion, sa mga religious people. Parang ayon nila kasi baka parang magiging normal na relationship na pasok lang ng pasok. Then kung ayon yeah. na ayon na parang ganun. Siguro 'yun Oo, o, lang parang, naman ang 'yun. Oh. Oh, protection of <laughs> uh, sorry, protection of the family ganyan tapos sinisip nila parang yung mga Vegas weddings na ano 'di ba parang Badalian. ah, kasal tayo in front of an Elvis Presley uh, mm -hmm. impersonator <laughs> tapos kinabukasan <laughs> divorce agad 'di ba so parang yun yung mga inisip nila na parang uh, it's a sacrament ganyan so hindi hindi talaga kinikilala sa church ang divorce dahil kung valid yung marriage at the time of the wedding valid yan forever kasi si ang Dios ang nag Bind sa inyo to become right. one. Mga ganon. Yeah. Dito ka sa Bible, di ba Parang sinasabi nila kung may paghihirap sa kasal ninyo, dapat yung babae maging ma Subservient. Marteer. Yeah. Oh, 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 oh. Ganon. Sacrifice. Mm. Magtiis. Oh. Para sa Very patriarchal. Like, oh. Very patriarchal. Kailangan baguhin yung ano. Dapat merong very new testament. <laughs> new New west. Para, new oh, west new testament. testament. Para, para new isama west. na rin yung equality. Para ano, alam ano mo yun. Nakakainis yung new bagong, west. New west testament. New west testament. New west testament. Pero attorney, kung madali na yung divorce, meron bang chance na ma pa rin siya kahit walang no-fault divorce. Parang... Kung yung psychological incapacity na abuse, palagi ko, it's possible din uh, maabuse yung divorce law. Yeah, yeah. Kung magkaroon man ng divorce law sa Pilipinas. So, um... Pero... Ay na, nakatakot um, yung konting away lang. E, wala kita. Di ba parang ang dali na lalo mag-threaten? Oh, so kahit mga minor issues lang. Oo, correct, correct. So it will be up to the court kung paano nila i-interpret yung batas pagdating um kapag nagkaroon na talaga tayo ng mga cases na filed on divorce. Although, um hindi ko naman masabi na talaga ma-abuse siya dahil nga napaka-wide na ng grounds na binigay under the mm -hmm. under the bill. Um pero yun nga um, open pa rin siya dun sa mga ganong instances. Like, konting away lang parang, oh, abusive ka, abusive ka, ganyan. Mag-file ako ng divorce. Pero, yun nga, it's, it's up to the courts na pagdating sa ganon. Kung paano nila i-ensure based on the evidence presented kung totoo nga na may ground. Mm -hmm. Yeah, lalo Pala nga yung mayroon... woke yung mga tao, di ba? Mga... <laughs> mababaw na issue, papatulan nila. Kung, Jeannie. Oo, parang kung gano'n ka bilis ang mag-approve ng divorce, meron din bang mga cases or talagang hindi ina-approve? hindi ina-approve Div ang divorce. Like kung um, may nag-file na ano, mag-asawa, tapos talagang hindi, hindi kayo pwede mag-divorce. Meron bang ganun? dito pa or well, dito sa atin um sa mga cases of absolute nullity and annulment definitely meron marami marami hindi na hindi nagagrand um palagi ko naman kung sa ibang bansa meron ding mga um hindi hindi no fault then meron din yang hindi na approve for sure like kung hindi nila na, na napatunayan na may ground talaga Oh. Okay. Mm -hmm. ano? So, go ahead, uh, Hindi ano sasabihin. Hindi ang tatanungin ko na kasi ngayon. So sa lahat ng sinabi ni attorney, <laughs> ang question talaga is are you for or for divorce or not? Lalo na sa inyo, Ako. Jeline and ah, D, and si attorney, attorney desi Si yung kasal ko uh, eh. oh. si attorney Beshi. <laughs> ang ganda <laughs> ako for ako kahit well my my parents are against it but I'm for because it gives the women the liberty to choose eventually if they decide na the the marriage is no longer working <laughs> Hi, I'm Red Oliero. Hi, I'm Andrew Bernardo. And we are the Bago Matulog, Matulog with, with Red, Red Oliero, Oliero podcast. podcast members. Yes, we are promoting our podcast and sana makinig kayo sa podcast namin. Yun lang. Thank Please. you. Yay. Please, we need money. Ako Go din. Jaline. Ako din, ano, parang so far for ako. Kasi, maganda yung bill sa totoo lang. Parang specific siya. Well, papaka-attorney, ano? Mukhang <laughs> <Palang laughs> inaral si mo dol, talaga diba, Jeline. Na, <laughs> oh, oh, na, naga, alam mo, alam, <laughs> alam mo, ano eh, sobrang unhealthy na yung pag, ano eh, pag-research ni Jeline ng divorce. Hindi <laughs> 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 ko alam kung pinaghahandaan niya to. Hindi <laughs> ko. <laughs> <laughs> Hindi, natutuwa lang ako kasi mga religious na yung binabash ngayon. Uh. So, parang feeling ko nakakaganti ako. Hindi, <laughs> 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 pero ano, maganda siya na specific nga na yung abuse, ganyan. Parang meron pa nga akong nabasa na yung pag pinipilit ka magpa-convert ng religion. Ay, oo, kasama yan. Di ba? Kasama yun. So, yun. Sino, oh. sino yung initial na nagpasa nung bill? Edsel, oh, si Lagman. Uh, oh. Oh, si Edsel Lagman. Oo, si Kong Edsel Lagman. Nakita mo? Ang galing talaga ni Jeline. <laughs> <laughs> Alam niya. <laughs> <laughs> Attorney like? ni Beshi. Tabahan ka na kay Jeline. <laughs> okay yan. And they're frustrate. frustrated lang. Frustrated lang. <laughs> Uy, it's not too late. ano <laughs> Why <laughs> na, Jeline? It's not too late. Hindi, <laughs> to to <laughs> hindi ano, mag maganda kasi yung pagtaswala tas wala yung no fault. Kasi, yun yung nakakaasar eh, na yung mga against sa divorce, sinasabi nila na, naku, aayaw na lang yung mga tao. Hindi nga ganun. Hindi kadali. No. Kailangan patunayan mo na may nangyayari sa inyo na hindi okay, na parang non-negotiable. So, parang, ang ganda niyang deal, ang ganda niyang ano sana, ang ganda niyang parang Um, compromise nga sabi ni attorney. Kasi hindi papayagan na ayaw nyo lang. Kailangan meron kayong um, problema talaga. Tsaka hmm. mm -hmm. ang daming mag-asawa ngayon na pinipilit lang nila to be together. Dahil ayaw nilang gumastos unang-una. Tapos walang gusto mag-initiate. Eh kasi ang mahal, oo, oo, ang mahal. Ang mahal ng oo. annulment eh. Parang imbes na napupunta sa family mo, sa mga bata, yung Pera. Yung pera mo, mm -hmm. napupunta sa hiwalayan I mean, oh. na. Pupunta kaya, sa may, lawyers. I'm kaya, sorry. Kaya, ako. <laughs> <laughs> iniintay na lang niya na mag-file yung asawa niya. Pero matagal na silang hiwalay. Eh. So, more than five years na. Pero may girlfriend oh. na rin yung husband niya. Pero iniintay na lang niya, yung husband niya mag-file para siya yung gumastos. Mm -mm, Tapos siya na lang yung baliw. Oo, siya na lang. Kung sino may pera, siya yung matino. <laughs> Kawawa, di ba? Ikaw, ikaw ba, Kay, kahit hindi tayo kasal, syempre, kailangan natin magbigay ng stand natin dito. Ako, ano din ako eh, pro-divorce din ako eh. Kasi, alam mo yun, lalo na, dun ako sa mga, yung mga, yung mga bata na yung sinasaktan ng partner. Mm, oh -oh. ba diba? Mas, mas dun yung, ano ko, hindi na dun, hindi na dun sa mag-partner eh. Kasi, yung mga bata, hindi wala silang, wala silang, anong tawag nito? Ah uh, hindi sa, hindi dapat sila kasali doon sa problema. Pero yung nanay or yung tatay abusive sa kanila. Dapat malayo na yung tao na yun sa family nila, 'di ba? Oo. Mm -hmm. Parang ano sila, is traumatic uh, sa kanila kasi masyado yung ganun. Ano nga yun, yung sila nag, yung sila ay shock absorber ng problema Oo. ng dalawang parents. Correct. Ako naman, ako naman, ako honestly, wala talaga akong pakialam. <laughs> Kasi yun nga, hindi totoo, wala talaga akong pakialam until oh until narinig ko yung sinabi ni Attorney Beshi na hindi grounds for annulment ang um, yung na-abuse, yung sinasaktan, yung mga ganun. So parang kumbaga yun yung yun yung parang game changer para sa akin para maniwala na oh sige sa divorce pala talaga dapat ang sagot mm -hmm. ng mga abusive partners. Lalo na yung mga, yun nga, yung mga physically abused, yung mm -hmm. mga... Kasi hindi siya magagamit talaga sa annulment eh. So parang, mm -hmm. nge, eh, yun yung pinakamaraming problema. Eh, yun yung pinakamaraming Tuto. na problema, yun yung pinakamabigat na problema sa sa mag-asawa. Totoo. Kaya ako, um, kahit katoliko may tito ako, may titok na pare, may lola ko na madre. Alam mo yung, parang, kung ako, hindi ko siya ya avail pero ayokong i-deprive yung iba Correct. dun sa chance na makaalis dun sa mga ganong relasyon. Yeah. At saka, kasi with the current system that we have, ang dami na yung ground nila really is violence. Pero napipilitan silang mag-file ng psychological incapacity. Uh -oh. Tapos, kailangan nila i-prove na baliw yung isa't isa. Mm -mm. Di ba pag nabasa ng anak mo yun, makikita niya na nag-aaway kayong, di ba? Parang nag-aaway kayong mag-asawa na pinoprov nyo na baliw yung isa't isa. Anong, anong effect nun sa anak nyo, di ba? So, parang... At saka, Plus, nga nung... On paper pa siya. On paper, uh -oh. correct. So, halimbawa, pag nakakabasa ko ng mga cases, na, na, Supreme Court cases, iniisip ko, shucks, mababasa to ng anak. At saka kami pangalan eh. So, alam mo, Ito. paano kung kilala mo yung anak nito? ba diba? Maisip mo, shucks, yung parents niya, parehong baliw. ba diba? Yung parang, Baliw din ba ako? Oo, <laughs> <laughs> oh, oh Uh, at expected pag ano pag kunari yon yung annulment and all may in, in paper pa tapos yun na file pa um, kung annul ka tapos ikaw yung naging baliw, na proven na ikaw yung balio sa sa magpartner pag maghahanap ka ng trabaho hinahanap ay nakikita din ba yon sa records oo oh, nasa um, records generally yun. hindi hindi naman siya usually ang nakalagi sa records mga criminal criminal cases and B ba pero yung mga ganyan mm. hindi hindi yan usually mm. tsaka iba naman yung psychological incapacity um sa marriage mm. um, as compared dun sa mental capacity ng isang tao parang mm. kilangan kasi yung psychological incapacity um sa sanity ay connected sa kapasidad mo para ifulfill ang marital mm -hmm. obligations. Uh Oo. -oh. Uh -oh, ganun siya. Um, pero yung mga usually naman ng mga company um, kung important sa kanila yung mental health ng isang tao, meron silang kinoconduct na sarili nilang psychological assessment, 'di ba? To see if fit for work. Pero yung mga ganyan, hindi na 'yan, hindi yan usually kasama sa record ng isang um, aspiring employee. Pero kung psychological incapacity, pwede mo bang gamitin halimbawa, alam mo yung asawa mo may mental health problem, halimbawa bipolar. Can it be a ground one of the grounds for annulment? Um it has to be again connected to, to the, the, capacity of the person to fulfill marital obligations. I see. Okay. Uh, okay. so, yung mga iba, like may um, schizophrenia, ganyan, basta connected siya dun sa, Uh, hindi niya kayang i-fulfill ang mar marital obligations like hindi niya kayang um, makipagtalik sa iyo because of mm -hmm. it yung mga ganon mm -hmm. mm, magagalit si Kay dyan. <laughs> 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 sa kanya yan. <laughs> eh, paano, important. paano pala yon Ano, attorney? Ah, kunyari, mm -hmm. nandoon na tayo sa hindi niya kayang gawin yon Pero, hindi naman, pa, paano tawag nito? Ayan, e, nagulo tuloy ako si Jeannie kasi. <laughs> <laughs> I ibig ko sabihin, idi sabihin pala nun, di ba, meron kasing, meron kasing mga partners na hindi sila nagdudu hanggat, hanggang, hanggang kinasal sila. Correct. So, pwede mm -hmm. niya palang sabihin na uh, mentally something sa kasi hindi niya kayang makipag um, hindi, sex sa'yo. Hindi lang, hindi lang naman sex yung um, tinitignan dyan eh. Kasi, technically, um, yung part ng sex na involved dun sa mga nullity absolute uh, absolute nullity or annulment yung um, impotence na sinasabi so hindi tumatayo mm -hmm. <laughs> pero pero basta tumatayo kahit na low, <laughs> low, sperm count yan hindi mo pwedeng ipavoid dahil don kasi may possibility pa rin na magkaanak sila so technically yung yung kung hindi niya lang kayang magipagdu, hindi siya hindi siya yung sole ground so it, hindi siya The, malakas na point. Ah, Hindi uh -oh. din. Uh Oo. -oh. Oh. titignan titignan ng court yung totality of evidence sa sinasabi nila. So lahat ng factors um not just the um um hindi lang yung pakikipagtalik, hindi lang sex. Kung yun ang gagamitin mong ground, kailangan ipakita mo na impotent, talagang hindi tumatayo kahit anong gawin. gano'n <laughs> Pinakita your honor tignan mo nga, oh, hindi talaga. <laughs> Kasi <laughs> hindi nga tumatayo eh, no? Pangit <laughs> oh pa naman ang itsura ng titi kapag hindi tumatayo. <laughs> Pero ganon, kailangan talaga imposible. So kapag imposible siyang mabuntis, parang ganon. Siguro, attorney, isa pang pa question. Um, yung current bill ba, sa tingin niyo ba malaki yung chance niyang pumasa sa Senate? Kasi 'di ba yung Sogi Bill parang pumasa din sa Congress, tapos hindi siya pumasa sa Senate. Sa current make-up ba ng Senado natin, mukha bang ipapasa siya? Um, hmm. Tinig ko yung mga nag-file ng divorce bill sa Senate. May, may bilang naman. Pero kasi dyan, kailangan man ng majority eh so that's 50% plus one nung nung quorum kung sino yung present during the um voting at bumoto ngayon ang um, hindi natin alam kung um maipapasa usually depende sa priority ng leadership and ang ang Senate President ngayon ay si Senator Jesus Codero yes. mm -hmm. um may nabasa akong news report recently na ang sabi niya he is not pro or anti. So hindi mm -mm. natin talaga masabi but we have um, senators on both opposing sides. Eh. So hindi hindi talaga masabi if dikit. papasa siya. Oo, medyo dikit, medyo dikit. Sorry, may joke ako sa utak ko. Pero kailangan ko sabihin. <laughs> hindi <laughs> ipapasa ni hindi ipapasa ni Cheese yan dahil sobrang ganda ni Heart. <laughs> so, ang divorce At so, sa mga moji. <laughs> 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 Pero annulled siya, di ba? Sa first hmm. wife niya. So, ah, talaga ba? Mm -hmm. Yeah. May kid siya din sa wife. Uh, may malamang siya yung maraming pera. <laughs> <laughs> may, kunyari mapasa yung divorce, may maximum limit ba ng number of divorces that you can have in your lifetime? Wala namang nakalagi sa batas. Okay. Ayon. Mm. Ayun, may question pala ako. Kung na, okay. yung mga divorce, di ba may mga divorce sa iba-ibang bansa, pwede bang i-customize ang bill ng divorce sa Pilipinas based sa yun, yung sa mga nangyayari dito. Like, kunwari, kunwari wala naman palang lim limit of number of divorces na pwedeng magkaroon ng isang tao. Pwede ba dito sa Pilipinas gawin like hanggang ganitong number lang? Yung mga ganon. Oo. Pwede yung gawin. Pwede, pwede ilagay yun sa um, bill. Kung yun ang tingin ng mga um, congressmen or senators na um, will be in the best interest of the Filipinos mm -hmm. Kaso, um kailangan nila syempre parang anong ano anong reason behind yung ganun ba kasi usually yung mga mga draft bills backed yan by mga studies kung bakit ganito bakit ganyan yung nakasulat sa batas pero mm. walang limit as long as hindi against the constitution yung ilalagay nila sa batas so pwede sorry sorry no joke no. <laughs> So, kasi, attorney, ay sa Gego, kailangan kasi lagyan ng ano sa atin, limit, kasi may mga lito labit. <laughs> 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 yeah. oh, sige, go, okay. Ikaw na. Hindi, <laughs> ang, ang tanong ko naman, ang divorce, kunyari, um, ibig sabihin ko, kinasal ka ngayon, bukas, pwede ka nang magpa-divorce? Ganun ba siya? Um, um mag-file, you mean? Kung, mm -mm. kung meron ka ng ground, So, wala akong deck. Kanyari, katulad nung sa ano, katulad nung sa annulment, di ba, kailangan on the day ng wedding, meron ka ng ground. etong divorce, kung sa kanyari, kinasal ka ng ngayon, within, within a week, may nakita ka binugbog ng something. Ka. Pwed, oo, oh, uh, pwede na. Oo, oh, pwede. Kung, mm. kung binugbog ka, violent pala siya, pinakita mm -mm. niya ang totoo niyang kulay pagkatapos niyo mag-I Oo, wala naman required sa bill na um, dapat may ganitong number of days. Times, na ganito oh. na siya katagal. Nag, oo. Um, pero, um, so, pwede ka na mag So, may, may ground ka na. Pero, inote lang na merong um, 60 days na cooling off period. Parang, yun, yun yung sa bill na may 60 days after filing na um, wala mo na mangyayari. Tignan kung Magbabati kaya pa. pa ba? Ganyan. Mm -mm. oh, kung kaya pa. Mm. Ah, may ganun pala. Ang nakitang ground don kay, eh, dahil meron siyang billion. <laughs> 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 Pero yun yung, yun di ba, ator ni yun yung, yun yung kasi yung kinakatakutan ng iba. Na, baka yung, yung grounds lang, kung bakit, kung bakit, yung reason lang kung bakit makikipag-divorce tong babae or lalaki, eh, dahil para makakuha ng yung yung share ng yaman nung ano mm, -mm. Ah, oo nga pala paano pala yon at ano attorney pagka nagdivorce sila yung hatian ng ari-arian um, pag-uusapan pag-uusapan din yon sa um, sa divorce proceeding generally 50-50 pe oh. kung walang prenup pero oh. i think may leeway naman ng court Um, depende sa evidence presented kung paano niya hahatiin. Eh mm. ibig sabihin pala kung mapasaya no, mas ano na ang mga Pinoy magkaroon ng prenup. Kasi parang hindi naman masyadong uso sa atin yun. Yeah. Eh. Oo, oh, oh, medyo may diba? social stigma nga sa atin eh, mm, na parang ay, yeah. hey, ba't ka nag-prenup? Bakit maghihiwalay ba kayo? 'Di ba? Mm, correct. Pero diba yun actual yung dahilan ko bakit naghiwalay si Bea. Sabi. allegedly, Kasi, allegedly. <laughs> Kasi, <laughs> alleged. <laughs> allegedly. Uy, <laughs> <laughs> Dahil sa <Sabrina>. Mahirap makaso. <laughs> <laughs> o, si na. Kinakasuhan hmm. na nga nila si Lolit. Eh. <laughs> Tsaka si di ba? Okay. Okay. <laughs> Pati pala yung lalaki nagkakaso na ngayon na napanood ko kanina. Ano nga pangalan nun? Ano? No? Dominic. Oh, Si Dominic, kinakasuhan niya na rin si Lolit ngayon. Dominic Ochoa? Dom- si, S si Dominic. <laughs> <laughs> ano nga family name nun? Ano Romy na? Croque. Ah, ang puja. Chowa, luma, panahon pa ni Rico, yan yun eh. so yun nga, going back. So, tapos attorney, ang, ang prenup, as in lahat yun, kaya rin sasabihin, pag naghiwalay tayo as in zero wala kang makukuha or yung akin ay akin lang yung iyo uh -huh. iyo lang talaga um sa prenup kasi pwede nyo i-dictate doon kung ano yung property relations nyo during the marriage kasi ngayon sa atin um kapag wala kayong prenup ang default is tinatawag na absolute community of property meaning lahat lahat ng property nyo, pagsasamahin, gano'n. Mm -mm. So, doon sa prenup, pwede nyo lagay, o, oh, legal, mag-separate tayo ng properties. What's mine is mine. What's yours is yours. Ganyan. So, um, yun yung mag-govern. -go Pero mm -mm. pwede nyo rin sabihin na 70% ng, kung may proceeds man yung mga property or lahat ng kikitain, 70% sa akin, 30 sa iyo. Kung papayag yung isa na 30 lang mm -mm. sa kanya, di ba? Pwedeng ganon. Mm -mm. Um, sorry, i Pero an ano to, ano attorney after marriage na to o oh, during? Ang alin? Prenup? Yung, yung prenup. oh kunyari, Sige, sabihin, dapat... sabihin, o, oh, during marriage, habang tayo, okay tayo sa lahat, mag-share tayo. Pero pag nakipaghiwalay ka sa akin, walang hatian na mangyayari. Kung ano yung na, kung ano yung sayo, sayo lang. Parang ganyan. Hmm, -mm, oo, oo. Pwede naman ganon, na parang i- isa set nyo yung um, limits, gano'n. Mm -mm parang ano mangyayari kapag na-dissolve yung marriage, ganito yung hatian, pwede yun. Mm -hmm. Pwede pala. Sobrang customizable pala ang… Oo. oo. Wala naman limit yung um, marriage settlement or prenup na tinatawag. Pero dapat ma siya before the marriage. So, as in, hindi pwede gawin siya like on the right after, ganyan. Hindi. Dapat before. Tapos, uh -oh. let me correct pala. Um, sabi pala sa Bill pagka um, wala kayong prenup, talagang 50-50. Mm -mm. Except um mm -mm. parafernal or exclusive properties. Parafernal yung mga minana mo. Mm -mm. So, sa'yo lang talaga. So, yun, yung property yun lang yung title na sa pangalan mo. Yun yung may iwan sa'yo. Tama? Oo. Tap, pero dapat acquired siya before the marriage. Pe, kasi pag pag after the marriage tapos walang prenup, usually, kahit isa lang nakapangalan, considered yan as property mm -hmm. ng mag-asawa. So yes, tama si Kay most likely um mag, mas ma-encourage ang mga tao na mag uh, magkaroon ng marriage settlement or prenuptial agreement. Yeah. Kasi debater ba, attorney, pwede naman isulat doon na ano, na parang ito yung properties natin before marriage. Tapos kung ano yung ma natin pareho dito sa loob ng marriage na to. Ako ano yung following na gagawin. Diba kasi pwede 'yun eh, kunyari, uh -oh. mag-asawa mag na kayo, nakabili kayo ng lote or nakapagtayo kayo ng company. Anong gagawin doon? Isusulat mo uh -oh. na 'yun before marriage pa. Uh Oo, -oh. pwede niyo yung ilagay na halimbawa, um, any property acquired during the marriage mm -mm. will be divided equally upon the dissolution of marriage or mm -mm. um 70% will go to husband, 30% to wife, maganon. Mm -mm. So, parang pwede niyong pag-agreehan kung paano paghahatiin in case ma-dissolve yung kasal. Pero, attorney, ibig sabihin, pero, ah, ito pala. So, ibig sabihin, pagka nandun na yon, hindi ka pwede magpahabol. Kunyari, ay, itong kumpanya pala ito, ipahabol mo nga doon sa prenup na ano, na ganito oo, yung gagawin kung, natin. Kung kunwari, very specific kayo, tapos may na-exclude ka pala. Ganun. Mm -mm. Wala na, hindi na pwede yon oo oo, oo. oo. So, usually, parang maganda na meron kang umbrella clothes ganun Oo. so wag maging masyadong specific lang correct kung talagang gusto n'yong detailed ano Jeannie, ready ka na So, ano yung ano? Hindi. Eh, ano oh, yung prenup? Yung uh, pre <laughs> Kasi parang nagsusulat na, sa kanila pa na, siya nagsusulat na, uh, eh. Sinusulat niya. Lupa niya sa Dupax kanya. <laughs> Lumain. The farm. GB, Lupa yung kita masakwipas, cool sa kuwi tayo dyan. Oo okay. oh, <laughs> nga. Oo <laughs> nga. Sakto pinanganak ako sa The Farm. Pero, <laughs> pero hindi. Ano yung last words nyo about sa, yun, yung sa pananaw ninyo, about sa divorce? Yun. <laughs> last words, last words. Ah, sige na nga, ako na nga mauna. <laughs> Kainis mo. Nga. Sige, eto may divorce man o wala, ang masayang pagsasama ay mananatiling masaya at ang nakalalasong relasyon ay mananatiling nakakalason. Ay, ang tanong ngayon, quiet, <laughs> <laughs> hindi para sa iyo ang diborsyo, bakit ito ipagkakait sa iba? Lahat naman tayo may karapatang maging masaya at malaya. Atom Araulio. <laughs> Nag-agree ko sa kanya. Nag-agree ako sa kanya. totoo naman. Totoo oh. naman. Ah. So, yun yung akin. Madaya ako. <laughs> kayo naman. Gusto ko yung meme na ano eh. Yung, ang rason kung bakit ipapakasal yung mga tao para sa mga high quality offspring. <laughs> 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 ano <yun>? Mga manukan. <laughs> <Good> manukan. <God. laughs> And then, actually, maganda tong divorce law. Kasi it would make us choose our partners better. Hindi lang yung basta-basta. Hindi, -basta. baliktad. Baliktad wala. <laughs> you can choose your partners freely. ba? Diba? Uh, kasi pwede man may divorce easily eh, after all. Wala, um, wala akong, walang sense. Yung pinag ko na <laughs> ikaw, ikaw na, Angeline. Uh, ano, um, sa mga mag-asawa, syempre, do your best to keep your relationship 'di ba? I believe in <laughs> Ang positive the positive talaga. Ta eh ilang ilang episode ka ng positive Jeline ng nakaano kabaka talaga. Siya na bitin na yung positive <laughs> <siya>. sa. <laughs> Hindi. Ano? 'di ba? Parang as married couples, parang we try naman talaga na to preserve yung marriage natin. Pero minsan, halimbawa yung partner mo, wala, na, wala siyang effort or harap-harapan kang niloloko or sinasaktan ka, di ba? Parang, eto yung way out for a lot of people who've been suffering for a long time. So, um, reality siya. Huwag sana isipin ng ibang tao na, ay, magdi divorce ibig sabihin they just gave up ibig sabihin hindi sila matatag hindi sila nagdadasal gano'n. <laughs> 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 hindi sila kulang sa prayers <laughs> oo, oo parang kasi malinaw tong batas na to eh na meron talagang conditions na pinagdaanan yung marriage na yon so kung papasa siya sa kung ma-approve ng court yung divorce under this law ibig sabihin it's not sacred in the first place kasi hindi niya na-fulfill kung ano man yung holy purpose of marriage. Hmm, diba? Correct. Amen. Amen. <laughs> Amen. <laughs> Amen. <to that>. Amen. <laughs> ako ano ang ting ako ako sobrang pro talaga pro divorce ako ayoko na ayoko kasi nakakita ng mga abusive partners alam mo yon lalo na yung ano lalo na sobrang inis na inis ako doon sa mga couples na ang sa ang sweet sa sa internet mag ano yan magpo-post ng kung ano-ano pero po siya it's either niloloko niya yung partner niya abusive partner sa lalo sa mga anak alam mo yun nakakainis na kasi makakita ng ganun tapos yung mga partners wala nga silang way out hindi sila ano mo yun kasi katulad ng ang, ang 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 tawag nito ang hirap magpaanal yung legal separation, wala rin namang kwenta. Dahil hindi ka makaka-remarry, marry diba? So, ang tingin ko lang naman, dun sa mga may ayaw ng divorce, sila mismo yung mga abusive partners na natatakot na baka i-divorce sila ng mga partners wala nila. Yeah. Diba? Pwede kasing ganun eh. So, kaya ang payo ko sa inyo, huwag na lang kayo magpakasal <laughs> para wala <laughs> ng divorce. Hindi. Ayama. Sa akin kasi, parang ano lang, eto <clears throat> last, um, may kasal, wala. Kung mahal nyo naman talaga isa't isa, okay naman talaga yung, yung relationship nyo with each other. Then, wala kayong pro-problemahin, di ba? Wala kayong pro, diba? wala kayong pro Yun lang, paperworks. Pero, mula sa kaboses ninyong wala talagang pakialam sa divorce, pero napabago ng pananaw ni Attorney Deshi. So, pro-divorce na ako from Jeannie Lakay. Mula sa kaboses niyong frustrated lawyer, <laughs> Jeannie <Covenius. laughs> Mula sa kaboses niyong lutang <laughs> sa period na ito, si D. Mula sa kaboses niyong sisimulan na mag-ipon ng 50,000 bago ikasal, kay Asko kami ang... Lady Bosses! The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.